Wow. Ganda mga ka-studio. Ayan. May mga putok-putok. Yan o. Yan, luto na lahat mga ka-studio. Yan o. Ganda nito. Yan o. Grabe, ang dami niya mga ka-studio. Tara, mukbang natin to. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, meron po kaming pork belly chicharon. Ayan po, ang dami po nito mga ka-studio. 10 kilos po of pork belly chicharon. Ano yan? Parang mountain. Ginawa naming mountain po. So, lagyan namin ng kuwan para tumayo. Yan mga ka-studio. This is a sponsored video and online collaboration with Tol Buloy Vlogs. Siya po isang mukbanger po na nasa ibang bansa ngayon. Magaling magluto po. Kasi nagbibenta siya ng ulam doon sa ibang bansa po. Una ang subo. Hello mga ka-studio, Tol Buloy nga po pala. Isa rin po akong Pinoy mukbanger na naka-base po dito sa Thailand at bago pa lang po ako. And nais ko pong magpasalamat kay Sir Brax and Ma'am Gretch dahil pinanglakan niyo po ang aking hiling na makakolab po kayo. At sana po ay mag-enjoy po kayo sa aming online collaboration and sana din po ay mabisita niyo rin ang aking munting channel. Yun lang po, maraming salamat. At yun na po mga ka-studio, puntahan po natin si Tol Buloy Vlogs. I-like, subscribe, at paki-on na din po yung notification bell po para sa kanya. So, yun nga po, nag-prepare din po siya ng belly po na pinaputukan. Ang sarap po ng ginawa niya mga ka-studio. So, puntahan nyo po after this premiere po. 7 PM po yung premiere namin. Sa kanya naman is 7:30 PM. So, magkasunod po yung video namin mga ka-studio. So, sana po bigyan po natin ng time po. Maraming salamat Tol Buloy Vlogs. Maraming salamat po. Bisayang dako po na si Yes po. Tol Buloy. Oh. Salamat kay Busing. Thank you, sir. Ayan mga ka-studio, hindi po namin uubusin to hanggang sa mabusog lang po mga ka-studio. Tsaka ipamimigay naman namin itong iba po sa mga kapitbahay at sa mga relatives natin. Siyempre po mga relatives po unahin natin kasi po yun nga, importante yung family ba. So ayan mga ka-studio, before tayo mag-start, pray muna. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara mga ka-studio, kainan na po tayo. Mayroon din kami ditong atsara, suka na pinakurat. Ayan po. Wow, mayroong Grabe, putok-putok oh. putok-putok. Ah. Ang daging dito. Ito. Wow, putok-putok yun. Sabay tayo? Overnight po. Napakuluan ko po ito overnight. Napakuluan tapos na air dry sa ref ng overnight po. Nilagay Sabay ko tayo? sa ref. Yes po. Tara po. Kain po. Sarap. Grabe yung pagkalutong. Hindi pa. Kain po tayo. Mga unta, sir. Sir Tol Buloy.
Gami kayo. Sinsya na po kayo ha, mayroong nagbibidyoke sa kapitbahay po. Sunday po kasi ngayon. Sarap. Hmm? Ginawa ko po dito mga studio, pinakuluan ko ng 30 minutes sa mahinang apoy. Kaya malambot siya. Tapos nilagay ko sa ref ng overnight. Huwag po natin kalimutang puntahan po si Tol Buloy Vlogs po. Maraming salamat. Magaling po talaga siya magluto. Yan o. Mayroong putok mo. Yung balat niya, grabe po, parang si Charon. Sarap. Galing mo din magluto, Pang. Thank you mo. Shout out sa kapatid ko na tumulong sa akin. No? Maraming salamat. Thank you, Dam. Akdam, Tago. Siya yung nakuha namin ba? Tumulong sa amin. Ini apa ini kan? Hindi kaya. Grabing katagubkob. Shout out po din ako tong kuan pang katong taga dito dapit sa kuan Bapadong Lungsod. Shout out po sa kanang taga Cordoba, hapit sa palengke sa Cordoba po. Nakilala po nila ako. Doon po kasi kami dumadaan ba pag nagbabike po kami papuntang Roro po. Shout out po sa inyong lahat. Lagi nila nanood mo? Nagbayad daw si Mrs. Nakilala nila ba? Doon kami dumadaan ba kasi hindi kanang gamay rong sakyanan mo agi. Konti lang sasakyan dumadaan doon. Sinsya na po kayo mga ingay sa labas po. Medyo busy po yung mga tao dito. Maraming salamat, Tol Buloy Vlogs. Thank you kayo, sir. Namanya yang itu semua.
Gusto mo ba? Meron ka? Mayonnaise at saka cheese whiz po. Pinagsama ko po. Masarap po. Ito. By the way, mga ka-studio, please check out also our Facebook page po. Nag-start na po kami mag-upload ng video po doon. So, please like and follow po. Kasi baka in the future po, doon kami magla-live po kami sa Facebook. So, name po ng channel, FB page po namin ay Bisaya Studio po. Maraming salamat po. Maraming salamat. Si Tulbuloy po pala mga ka-studio, matalik na kaibigan po yun ni na Ben at Yuri po. Ay mabait din po yun siya. Advance happy birthday pala kay Ma'am Shape Ubang po. Yes po, advance happy birthday ma'am. Advance happy birthday, ma'am. Mga unta, Mga unta. napadoon si Shape Ubang. Matto kita sa ila, oh. Ma-birthday ta sa ila, unta. Mga asa yung tamis sa inyo ma'am. Grabe. Itong kasing ulam po. Kalat kay rice. Ubos yung kanin ba, no? Kasi hindi ka mapapadami yung ulam mo dito. Ba kanin yung mapapadami ka. Naubos ko na rice po, ang dami, no? Dami yung sa'yo pang. Dami juga sa kanon. Tapos may atsara pa. Sarap. Ito may crispy ba? Ang part na crispy dito mga studio, yung bala talaga. Yan ko to na.
Ngalong, sarap po. Pero di kita palabig eh, high blood ano eh. Tamis, manggahamang. Tamis kayo? Excuse me po. Diyan, nagusog po ako. Grabe. Ang dami ko nakain po mga studio. Pag ganitong ulam talaga, padami ka sa rice. Ang daming aso. Grabe, ang sarap po. Sobrang lamig. Maraming salamat talaga Tol Buloy Vlogs for this online collaboration po. Yan, maraming salamat po, sir. Nag-enjoy po kami sa kinakain namin ngayon. Yes po. Sobrang sarap po talaga niya. Tapos ito nga, sinasabi nga namin na 10 kilos po ito siya. Kaya ipamimigay namin to after this video po. Pero hindi na po namin kukunan ng mga Video. mga video. Sure. So ayan mga ka-studio, shout out muna ako. Yes po. At yun na po mga ka-studio, after this video po, puntahan po natin Tol Buloy Vlogs. Maraming salamat po. Thank you so much po. Shout out James Cartilia, Maria Luisa Santos from Dubai, Hazel Adorante from Taytay Rizal, Maynard Valdez, John Michael Castuera from Cagayan Valley, Ben Spaghetti Mukbang, ito po nagmumukbang din po si Busing, Loida Cruz from Lubao, Pampanga, Janbert Mariano, Susan Garcia, Margie Cruza, Ryan Cortez from Sampaga, Balayan, Batangas. Hi po. Mang Alo, Mark Gula. Hi Busing, kumusta? Nicanora Mumbai, ito po from Cebu din po. Mary Bangkat, Rachel Ramsey from Cebu, Willie Pamat, Rodora Feliciano, Rafa Lao. Wala po si Sax ngayon, no? Kaya kami na muna yung shout out. po. Shout out po. Mark Antonio, Steve Nas Villanueva from Marco Villanueva Aguilar, Pangasinan. Hi, Busing. Ping TV, Gia May Rivera, Marites Chua from Isabela, Salvacion Lechon from South Korea, Lucila Bautista, Junel EY from Consolacion, Hi. Michelle Gacosana from Iligan City, Jubito Garlejo at sa asawa niya. At ang last po, Harold Jonaga Tuba. Diyan na po lahat mga kastudio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po. Pork belly chicharon po na sobrang dami. Yes po. Para hindi po nakuna namin. Kasi ito malalaki kasi ito. Kita mo naman, di ba? One roller po yung isa. Yung haba niya ba? Tapos kaubos ka ng dalawa. Di ba? Ubos na yung kanin mo. Tsaka busog ka na talaga. Tapos di po nyo palabi kay kuhan ba? High blood niya. High blood niya ta. So ayan mo mga studio. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!